Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yes po, yung bigas. Nanalo po kayo ng bigas. Hindi po ba kayo masaya, Tay? Masaya. Masaya, syempre dapat po, Tay. Ano po, Tay? Syempre po, kahit po nanalo po kayo ng bigas, kaya alam mo po, Tay, ay meron po yung shipping fee. Kasi kami po ay galing pa ng Sorsogon City. So may shipping fee po yun, Tay, na 2,000 pesos. Ito po yung Tay, isang sako ng bigas po yung napanalunan ninyo from EDG company, pero meron pong shipping fee na 2,000 pesos. Kasi galing pa po kami sa Sorsogon. Para rin binili ko yung isang sakong Hindi bigas na naman yan. sa aking bagas babayaran 2,000. Hindi ko Ganun po ba? yan. So hindi na po natin re-receive yung pera? Eh kasi nga, di ba, nanalo. Tapos magbabayad din kami ng 2,000. Limang sako mong garo 2,000 din naman. Limang sako garo. HDLLO! Hello people of Bicolania! Welcome sa aming mga car jump packages and surprises episode. Kasama pa rin ang nag-iisang JFS Petals and Services. Patuloy na kinokopya pero hindi nagagaya. And syempre, join me today as we unlock this one-of-a-kind surprises kasama ang JFS team. At katulad ng paparating na ulan, yes, mainit pero meron tayong paparating na ulan. Paparating na rin ang surpresang nag-aantay kay Tatay Romulo mula dito sa Antipolo, Minalabang, Camarines Sur. Pero ano-ano kaya ang mga surpresa niyan? Talagin muna natin yan into the right. So mga ka-JFS, our motive for today is color blue. And of course, lahat ng backdrop na ito ay mapupunta kay Tatay. Pwede nyo itong i-design kung meron man silang handaan sa kanilang bahay. And syempre, maiuwi niya rin mga ka-JFS ang wrappable skate na nandito. Meron rin siyang may receive na pizza, greenish pizza, black label, bubble balloons, letter na babasahin natin mamaya, and syempre Jollibee, Chicken Joy with spaghetti, baka naman Jollibee, and syempre, last but not the least, ang ating tag. So all of this ay marireceive ng ating birthday celebrant. So want to know more about our packages? And want to be one of our surprise celebrants? What are you waiting for? Subscribe, follow, and message to our social media account at Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Dahil in JFS Petals and Services, we do surprises from the heart. We don't just create, but we also cultivate. Mula noon hanggang ngayon, ang goal namin ay pasayahin kayo ng bonggang-bongga at walang kapareha. Kaya namang inaantay natin in 3, 2, 1, pupunta na tayo sa Antipolo, Minalabang, Camarines Sur. Arat ka! JFS, ayun, kasalukuyan tayong naglalakad dito sa tapat ng init at hinahanap ang bahay ni Tatay Romulo. At meron pa pala ditong, ayan, nasa palayan tayo at hanapin natin ang bahay ni Tatay Romulo. And ilang saglit na lamang ay makakasama na natin siya. Kaya habang hindi pa umuulan, bilisan na natin. See you later, bye-bye. Hello po! Dito po ba ang bahay ni Tatay Romulo? Nasaan po si Tatay Romulo? Ah, siya po ba? Hindi siya. Ah, ayun. Ah, sige po. Ikaw po, ma'am, si Ma'am Susan? Yes, oo. Ikaw po yung, ay, may aso, may aso, may aso. Dito naman ka. Anong nagpaano? Opo, pwede naman po pa-atrasin mo. Paano? Oo. Hello po, good afternoon po. Ay, parang mayanda. Ah, nandito po ba si Tatay Romulo, apa? Ako. Ay, ikaw po si Tatay Romulo. Tatay Romulo, nandito po ako, galing po akong HED company. And balita po namin, isa po kayo sa beneficiary namin.
At meron po ba kayong palayan? Meron. Tamang-tama tatay, dahil nanalo po kayo ng isang sako ng bigas. Oo. Nabunot po yung pangalan mo, tay. Yes. Ang tanong ko lang po, tay, ay... Upuan daw, upuan. Papaupuin po kayo. Wag na po, tay, kasi i-turn over lang naman po namin yung bigas na nandoon. Yes po, yung bigas. Nanalo po kayo ng bigas. Hindi po ba kayo masaya, tay? Masaya. Masaya, syempre dapat po, tay. Ano po, tay? Syempre po, kahit po nanalo po kayo ng bigas, kaya alam mo po, tay, ay meron po yung shipping fee. Kasi kami po ay galing po ng Sorsogon City. So may shipping fee po yun, tay, na 2,000 pesos. Ay di, ano, hindi. Nanalo, hindi naman pala libre. Opo, shipping fee lang naman po tayo yung babayaran ninyo doon. Kasi po kami po ay galing pa ng Sorsogon. Medyo malayo-layo pa po yung location namin. Opo. Pwede niyo po ba tayo tingnan doon sa sasakyan namin yung bigas? At tingnan po natin yung quality ng bigas natin kung talagang pasok naman sa inyong panlasa. Tara tayo, tingnan po natin. Bali, mamaya ko na lang pala tayo kung yung 2,000 pesos, paka-receive nyo po. Papapirmahan ko lang po kayo doon sa papel namin na na-receive nyo na po yung grand prize natin. Okay lang po ba? Okay, tara G. Okay lang po yun, tay. Papatingnan ko lang po kay tatay kung okay lang. Ayan, bago man sabing babayaran. Tay, dito na lang po tayo. Sama niyo po sila para makita natin yung quality ng rice. Saan po ba yung mga palayan ninyo, tay? Saan niyo po ba yan lahat? Konti lang. Kaunti Yan lang. ang sinatawi. Okay po. So, bale, ito po yung tay. Isang sako ng bigas po yung napanalunan ninyo from EDG Company. Pero meron pong shipping fee na 2,000 pesos. Kasi galing pa po kami sa Sorsogon. Para rin binili ko yung isang sakong bigas na yan. Sakong bagas babayaran po. Ganun po ba? So, hindi na po natin re-receive yung pera. Kasi nga, di ba, nanalo. Tapos magbabayad din kami ng 2,000. Limang sako mong garaya. 2,000 din naman. Limang sako garaya. Sarong sako man lang. Oh. Ganito na lang po, ma'am. Papakita ko lang po sa inyo yung bigas. Kung gusto niyo po. Pero kung hindi, i-iway po natin yun. Baka po si tatay, gusto po niyo yung isang Iya, ako na lang babayad. Ay, sagot na po natin. Ikaw po na, hindi po ba talaga? May ganun po tayo. Si Agong po bahala. Tama yung kwenta. Ikaw po tayo. Wala rin nga Sige tira. na, Ako na babayad. Eto na, sagot niya na, dala niya daw yung pang May pagbayad ako rin. Sa iyan na. Sige, tingnan Tingnan natin. nga po natin kung kumusta naman ang ating bigas. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Dito po tayo, tayo. Ayan, dito po tayo. Ayan, samahan niyo. Mami, samahan niyo po kami dito. Sabi na kayo, Ayan, samahan niyo po kami dito, tay. Ayan. Tay, dito po sa center. Mami, nabihan mo po si tatay. Okay lang po yun. Okay lang po yun kasi nakalive po tayo sa ating video. Dito po tayo, tay. Mami, tabihan mo po si tatay. Ayan, bago ang lahat, bago natin i-present ang mga surprises kay tatay, tay, ano po ba yung nararamdaman niyo? Ano? Oh, naiyak na siya. Naiyak na siya. Ayan na. Nagsisimula nang umiyak si tatay. Ikaw, ayan. Kala ko talaga, babayad ako nito sa akin. Oo nga naman kasi ilan po ba yung presyo ng isang sako ng bigas Babayaran ko. ngayon? 2,000. Ano yun? Bako man na panalo lang kung di bibili. So parang bumili ka lang naman ng isang sako ng bigas. So tama naman talaga kung ako kay nanay, hindi ko na lang kukunin. Pero nanay, ang tanong na sorpresa po ba kayo? Ay, surprise. Oo. Alam niyo po ba kung kanino galing ang mga yan? Hindi ko nga alam kung Sa kanina. mga anak ko. Nagsisimula po sa letter R. Oh. Rosa? Next na anak. Rosel? Tama! Ayun po ay galing kay ma'am. Ma'am or sir? Rosel Apa. Yan. Okay, palakpakan naman po natin si Ma'am Rosel.
Rosal, kasama natin ang Apa family. And syempre, tatay, nanay, dahil birthday niyo po ngayon, ayun ang pogi naman ni tatay, nakasad yung kanyang sombrero. Ayusin natin, tatay. Tingin ka po sa likod. Ayan, meron ka pong matatanggap, tatay, na unahin na natin ang Laughable Cake. Ayan, harap ka po, tatay, sa camera natin. Meron ka rin pong matatanggap na Greenwich Pizza. Meron rin pong, ang tanong tayo, nag-lunch na po ba kayo? Oo, tapos na. Nagmerienda na po ba kayo? Hindi pa. Tamang-tama, dahil kasama natin ang Jollibee, bibigyan natin si tatay ng Jollibee Spaghetti and Jollibee Chicken Joy! And syempre, tatay, ang tanong ko lang, nauuhaw ka po ba? Nauuhaw ka po ba? Medyo. Dahil tatay! Tamang-tama ito, tatay, sa'yo. Nauuhaw ka, meron kang Jack Black label, pero tatay, drink moderate lang po tayo, ha? Ayan, and syempre, tatay, meron kang ito, ang ating bubble balloons from the JFS Petals and Services and Ma'am Russell. And lahat ng ito po, backdrop, pwede niyo po yung i-design sa bahay ninyo kung may counting celebration. Lahat po yan ay galing sa inyo. Ay galing kay Ma'am Russell para sa inyo. Ayan. Tatay, pwede po ba nating alisin mo ng ating sombrero? Ayun naman pala. Meron palang tinatagong kagwapuhan si Tatay Romulo. Ay, okay lang, tay. No problem. Tears of joy yan po Sobrang tinatawag. saya. Yes. May ayos ka po bang sabihin sa mga anak mo? Ito, naka-video mo, naka-ano si Rose. May nais ka po bang sabihin? Salamat. Walang iyak, Hindi ko akalain na mayroon akong ganito. walang iyak, Kung nasa surprise ang ganito. Nabigla ko eh. Kasi First time niyo po ba tayo na ma-surprise? Oo, ganito. Surprise. Tawagin natin si Ma'am. Ma'am Susan, tama po. Ikaw po. Surprise first Ano time po na. name mo, Ma'am? si... Asawa ko. Ako, ano nga po yung pangalan? Leti. Ma'am Leti. Samahan niyo po kami dito, Ma'am Leti. Yan ang asawa. Okay lang po yan. Yes. Kasi po si Ma'am Susan yung kasabwat na. Pagalitan niyo po si Ma'am Susan, siya po yung kasabwat namin. Yung nanay nila, pinapabihis ko, ayaw Ayaw. Talaga naman po, kahit sino naman, 2,000 yung bigas, 2,000 yung shipping fee. Ano kung hindi na lang tayo babayad yun? Nanay, ang tanong ko lang po ba, nanay, ilang taon na po kayong kasal ni Tatay Rom? Magpo-49 na sa 49, meaning to say, 1 year na lang, golden anniversary nyo na. Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpakan naman natin sila. Hindi biro ang 50 years ng pagiging mag-asawa, no? Mami, meron ka po bang kaunting mensahe para sa asawa mo? Para marinig ng mga anak mo? Oo. Sana maging maba pa ang buhay niya. Sana mabawas-bawasan yung Panginoon. Ay! Para maba pa ang buhay. Salamat sa inyo, talagang dahil ni Salamat sa Aram. inyo mga ki. Dahil ni Aram, tanagtaw naman to si Rosil ni Papa niyang 1.5, kaya di ko talaga hinuhuna. Tapos si Akala Romel ko sa kasi kasi talaga mabayad Ruby, ang bagas. nagtaw naman tignan 1 case sa iya. Kaya mana talaga kong inaasahan. Pero ngayon po, na-surpresa po ba kayo? Oo, kasi talagang, sabi niya kasi, Buhay ko ganito. Mayroon lang yung nangyari. sa traktor, nanalo daw yung, nabunot daw yung niya sa traktor, yung para full ticket. Tapos, sabi niya, kaya lang daw ngayon, babayaran daw ngayong 2,000. Sabi ko, ano matagpayin yung 2,000? Di na inasa na. Meron po ba talaga kayong ticket sa traktor? So talagang naniwala po kayo na ito ibigay? Kaya sabi ko, ano man ako nanalo, tapos may bayad. Kaya na lang po ko, 2,000 man lang. Yes! Wag po kayong mag-alala, ma'am, dahil yun ay prank lamang po. Ang lahat ng ito po ay inyong-inyo na, wala na po kayong babayaran. Tatay, ilang taon ka na po ba, tatay? 67. Kung hindi nag-high blood si Mayliti, di sana tuloy-tuloy ang pampaplan Yes! Kaya lang, syempre, dapat... Pina-open ko na eh. Dahil tayo, dapat safety ni nanay ang iisipin natin lagi. 67 si tatay, ikaw po ba, nay, ay? Mga 60 po. 64, 67. Dahil 67 years old ka na, tatay, ano po ba yung wish mo ngayong araw na ito?
Sana umaba pang buhay ko. Yes! At kung may nais ka pong matanggap sa araw na ito, ano po yun? Hindi ko alam. Marami ka nang Siguro natanggap ito ko mga yan. regalo. Hindi ka po ba tatay nag-wish ng pera? Dapat ganun lahat, ano, walang hinihingi, ano man na material na Kasi bagay. meron na siyang kaunti. Kaunti! Binigyan Gusto mo ako pa eh. po bang madagdagan pa yun? Kung meron. Oo ka na! Oo, pera, bayong! Oh, dahil ngayon tatay, meron ditong idadagdag ang inyong mga anak. Galing po ito sa inyong mga anak na simpleng karagdagan sa inyo. Wow! Hati tayo dyan! Ayan ay, sabihin ko ba yung amount? Okay, so wag na. So, maraming salamat po sa mga Salamat. anak ni Tatay Romulo at ni Ma'am. Maraming salamat po. Ano po? So, Tatay, Nanay, ilang 49 years na kayong kasal. Oo, Pwede sabi naman po ba ninyo kaming pagbigyan ng isang matamis na kiss dyan? Ay, Bibigyan ko kami. Ayan! Once again, Tatay, happy birthday po. So, kayo po yung mga modelo ng mga mag-asawa. Sana lahat ng mga mag-asawa ay, kumbaga, makarating sa puntong yan na golden anniversary. Hindi man perfecto ang pagsasama, lagi ang may mga dagok pero laban pa rin. Ano po? At hindi hadlang tatay ang layo ng mga anak nyo. Dahil meron pa pong mensahe dito para sa inyo. Ano po? Pakinggan niyo po nanay at tatay. Huwag po kayong inis. Umagulol na lang po kayo. Joke lang. Papa, happy birthday po, Papa. Salamat po sa lahat ng pasensya niyo po. Kung may magawa man, may nagawa man ako ng mga pagkakamali. At minsan pasaway at matigas ang ulo. Salamat po sa pag-intindi. Sabi nga po ni Mama, ang ama daw talaga, mag-ama daw talaga tayo kasi ang magkakasundo palagi. Lagi po ba silang nagkakasundo? Sila lang magkasundong magkasundong. Halatang halata na papas sila kasi ano. palagi nag-aawa. Yes, ang mga papa talaga ganun lang, chill lang. So sana ay napasaya Siya ka ang po namin. paborito niya eh. Naku, may paborito si tatay. Naku naman. Huwag kayong mag-aalala yung ibang mga anak, mas paborito kayo ni nanay. So sana napasaya ka po namin sa simpleng sorpresa namin sa inyo. Kahit wala man po kaming mga anak nyo, andyan naman po yung mga apo nyo. At sila muna po yung proxy namin. Padangat ka po kahit hindi ko man po nasasabi sa inyo ng personally ang sarili. Enjoy your day po, Papa. I love you. Nagmamahal niyo po ang mga anak na mabait at maganda, Russell. Ayan. So, tatayan niyo po yung munting mensahe ng anak mo na si Russell kasama ng kanyang mga kapatid. Ano po? At meron din po ditong simpleng mensahe pa. Para rin po ito sa inyo. Basahin po natin. Ito naman po ay galing sa mga anak niyo. To our beloved Father, happy birthday to you. We hope that God blesses you with good health and fruitful life, surrounded by love at all times. We love you, enjoy your special day. Medyo English, pakitranslate nga po. Joke lang. So, happy birthday daw po sa inyo, tatay. Wala po silang ibang hinihiling sa inyo, kundi ang good health, mahabang pamumuhay kasama ang iyong mahal na asawa, and masayang pamumuhay. Tatay, nasaan po ba yung mga anak ninyo ngayon? Iyan, nasa Tatlo, Taiwan. nasa Taiwan. Nasa Dubai yung tatlo. Ito nasa Taiwan. Ilan po ba yung anak niyo? Apat! So, hindi po sila, lahat na po sila may mga kanya-kanyang buhay. Sino na lang po yung kasama niyo dito? Mga po. Yung mga po niya, mga anak nila, yan, apat. Balang araw, meron po ba kayong... Anak ni Russell. Ayun yung Ayun! Pwede po ba nating tawagin sila para makita naman kayo sa video ng inyong mga nanay? Yes, Nasaan yung isa? mapapanood niyo po ito sa aming Halika dito, Facebook page halika. at YouTube. Ayun, lapit na kayo dito sa amin. Dito na kayo. Ayan. Lapit kayo dito sa amin. O, sige na. Bel, sa ayan, madali. Ashley. Yes, lapit kayo dito sa amin yung mga apo. Ang cute naman ito. Para naman itong... Okay. Para naman ito may pa 5-6, oh. Ang Halika, dami dali, ng dali, alahas dali. nito ni Halika. baby girl, oh. Ayun, so sino po ba yung anak ni Ma'am Russell? Yan, dalawa. Ito po natin sa camera, yung dalawa. Okay, what's your name? Tangan dyan sa likod. Zach. Dito ka. Ang cute naman ni Zach. Para naman ito si Zach mayaman. Siguro pinapaligo ni Zach gatas kasi ang kinis ng kanyang skin. How about you? Ano pong pangalan mo?
Hantri? Andre. Andre. So, ilang taon na kayo? Ilang taon ka na? 15. Ikaw? 9. Meron ka pang mensahe kay mama mo muna? Message mo kay mama mo? Wala. Okay, lolo na lang. Meron ka bang message kay lolo dahil birthday niya naman ngayon? Sabihin ko. Okay lang. Medyo nahihiya kasi siya sa camera. So ito na lang. Kasi sa tingin ko marami siyang alahas ngayon. Meron ka bang message kay lolo mo? Wala. Sabihin wala. Sabi niya, ayoko mag-message. Joke lang. Ikaw, baby boy, meron ka bang message? Wala rin. So magkain na lang kayo sa camera para mapanood kayo ng mga mama at papa ninyo. Yan, nanonood sila ngayon. So, yes! So, mga ka-JFS, yun ang muting sorpresa natin kay tatay pero hindi pa yung nagtatapos dahil sa ating pagbabalik ay kakantahan natin si tatay ng happy birthday at ibublow niya ang kanyang birthday candle. So, magbabalik kami in 3, 2, 1!